Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Narito na ang mga nagpapagang balita. Kampo ng rebeldeng NPA nakugkop sa Tapuk City, Kalinga. Lalaki patay sa pananambang sa Atok, Benguet. Ikalawang most wanted ng Cordillera, timbog sa isang operasyon. Health experts may paalala sa mga dumadalo sa mga campaign rally. Mga depekto ng itinatayong extension ng bleachers sa Athletic Bowl tututukan ng pamahalang lungsod ng Baguio. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag ng Malema-Mianan na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Nakubkob ng mga otoridad ang isang kampo ng mga rebeldeng NPA sa Tabuk City, Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Sa sanib puwersang operasyon kahapon ng Special Action Force at Kalinga Police Provincial Office, nadiskubre ang isang kampo ng mga rebelde sa Barangay Bagong Bayan, Tabuk City, Kalinga. May nag-inform po sa amin na sa kapulisan tungkol sa existence ng isang encampment doon sa Barangay Bagong Bayan, sir. So yun, gumawa sila ng plan para pumunta doon, and it was verified na talagang may encampment doon, and during the operation it was discovered that there were yung war materials, mga explosives, and other belongings, including subversive documents na na-recover doon sa area. Kasama sa mga na-recover ang 6 na piraso ng grenade rifles, 2 piraso ng dynamite gel, 2 detonator battery pack at iba pang gamit sa pampasabog. Kinuha at dinala ng mga pulis ang mga nasabing pampasabog. Wala namang naabutang mga rebelde sa lugar. Binawi naman ng 2 miyembro ng kilusang magbubukid ng Pilipinas sa Ilocos Norte ang kanilang suporta sa CPP-NPA noong Lunes. Sumuko sa 24th Infantry Battalion ng Philippine Army sina alias Joning at Bernie na mula sa Solsona, Ilocos Norte. Kasama din sa mga sumuko sa Ilocos Norte noong Lunes ang 4 na kababaihan na miyembro ng CPP-NPA. Nakilala ang mga sumuko sa alias na Ligaya, Teresa, LV at Marinel. Isinuko nila sa mga otoridad ang isang M14 rifle, US Remington at isang homemade shotgun. Tiniyak ng Philippine Army na patuloy ang kanilang kampanya kontra insurhensya at makahikayat pa ng mas maraming rebelde na magbalik loob sa pamahalaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patay naman sa pamamaril ang isang lalaki sa Atok, Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Sakay ng forward truck mula sa Sadsadan, Bauco Mountain Province, pababa sana ng Pangasinan si Crisanto Piasqui Blasen, 27 taong gulang kasama ang 2 niyang kamag-anak at trabador noong February 8. May dala silang 200,000 pisong pambili sana ng abono. Habang binabaybay ang kahabaan ng KM28 Kaliking, Atok, Benguet, pasado alas 4 ng madaling araw, isang brown Innova ang humarang. Biglang pinaputukan yung subject natin, yung biktima. Pero yung 2 nakatakbo. Pumunta sila sa Kaliking kilometer 30. Makpo sila na yung nagsabi na may nangyari doon. Patay na si Crisanto nang madatnan ng mga pulis. 9 na basyon ng kalibre 45 ang nadiskubre ng Soko. Pwedeng hold up, pwedeng dahil sa droga,
kasi itong subject ay yung victim natin ay dating drug surrenderer. At saka siya po ay huli doon sa Baguio, bypass operation. 2016 nang nag-surrender si Crisanto sa Bauco Municipal Police Station at 2019 naman nahuli sa bypass operation. Iniimbestigahan pa rin ang mga kuha ng CCTV sa paligid ng nasabing crime scene. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Makalipas ang 5 taon, nalambat na ang number 2 most wanted sa rehiyon ng Cordillera. Ang detalye sa report ni Jade Abelador. Alas 7:45 ng umaga noong February 6, inaresto ang 30 anyos na si Junaline Taeza Ramillo. Nahuli ng mga operatiba ng Abra Provincial Police Office sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Rafael Alzate ng Bangued Regional Trial Court Branch 1. Siya po ay natakip na sa pinagsanip ng puwersa ng ating mga operatiba na pinamumunuan ni Police Major Milicio Mina. Siya po ang Chief Provincial Intelligence Unit ng Abra Provincial Police Office last February 6, 2022 sa may sa oras ng alas 7:45 ng umaga sa may sitio Emelda, Barangay Upper Bicutana, Taguig City for the crime of murder. 5 taon nang wanted si Ramillo dahil sa pagpatay sa isang babaeng residente ng Zone 1 Bangued Abra noong 2015. Matapos sampahan ng kasong murder noong 2015, nagtago ito sa National Capital Region. Since na-file po siya ng kaso na murder, is umalis po siya dito sa Bangued or probinsya ng Abra at nagtungo po sa NCR sa Manila or in Taguig City, ma'am. Natunto ng Abra Provincial Police Office ang kinaroroonan ng sospek dahil sa pakikipagtulungan nito sa mga Barangay Information Network at iba pang grupo ng pulis. Kasalukuyang nakapiit ang sospek sa Bangued Abra Police Station. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Samantala, tiniyak naman ng mga puwersa ng pamahalaan ang mapayapang halalan sa lalawigan ng Abra. Magbabalik sa report, Charles Limon. Tuwing sasapit ang eleksyon sa bansa, isa sa mahigpit na binabantayan ang probinsya ng Abra. Pero ngayong darating na May 2022, gagawin daw ang lahat para maiba ang pagkakakilala sa Abra. We can see the big development doon sa mga previously neglected areas. So nare-reach out na sila ngayon and sila na rin ay marami na rin mga nag-surrender na mga previously mga influence areas or mga affected areas. And marami pa rin yung mga bumababa. So expected talaga na magiging very peaceful. Isa sa mga rason dito ang puspusang pagmomonitor ng PNP sa mga private armed groups sa probinsya. Nakatulong din ang kampanya ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa mga CPP-NPA. Pero hindi pa rin raw magiging pakampante ang pulisya at militar. Lahat ng security preparations ay nandun na, nakalatag ng lahat. Maliban po dyan, kinakausap na po din natin ang mga iba't ibang stakeholders, lalo doon sa mga mayor, sa mga mayoralty mayors na medyo may intense rivalry. Sa araw-araw na po na andito tayo sa lalawigan ng Abra, kinakausap po natin separately din. May pagkakataon at pwede silang pagharapin, pagbatiin, ginagawa po natin. Sa buong rehiyon ng Cordillera, Abra pa rin ang babantayan. Papalo sa halos 400 personnel ng PNP at 152 na AFP ang nakatoka sa probinsya sa pagsasagawa ng mga COMELEC checkpoint. Binabantayan ng COMELEC ang mga bayan ng Bangued at Lagayan na posibleng magiging hotspot sa darating na halalan. So sa ngayon po, medyo tumahimik po ang Abra at sana magtuloy-tuloy hanggang sa eleksyon. Sa mga private armed group naman po, wala rin po tayo na monitor ngayon ng mga private armed groups dito sa Abra at kasama po natin ang PNP.
dito sa Abra Provincial Police Office sa pagpapatupad po ng mga batas. Sa nakalipas na 2019 national at local elections, aabot sa 10 election-related violence ang naitala sa Abra. Charles Nicolibon para sa Luzon Headlines. Mga depekto ng itinatayong extension ng bleachers sa Athletic Bowl ng Baguio, tututukan, yan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Samantala, umiinit na ang pangangampanya ng mga kandidato. May simple pero importanteng paalala ang mga health expert tungkol sa pagsali sa mga malakihang pagtitipon. Alamin yan sa kwento ni Jade Abelador. Thank you, ingat po kayo! Sa unang linggo pa lamang ng pangangampanya sa pambansang posisyon, kaliwat kanan na ang mga pagtitipon. Payo ng mga eksperto na limitahan ng pagsama sa ganitong klase ng aktibidad. The fact kasi na we're still in this pandemic kasi parang actually social gathering is not still advised, parang ganon. Kung titingnan kasi natin yung mga yung dami ng tao na nag-join, ang dami-dami. So, At kung hindi naman maiiwasan, paalala sa publiko, laging dumistansya. before considering na sumama sa mga rally na yan, tingnan po nila na they still have to maintain the social distancing. Yung distancing, mag-wear pa rin sila ng face mask, yun po. Tapos, syempre, pag nag-rally po sila, consider pa rin po nila yung crowd. Kasi yung crowd, kasi nasa crisis po na dapat iwasan, di ba? Maraming tao ang sumasama sa mga ganitong klase ng aktibidad, kaya naman may ilang uri ng face mask na hindi maipapayong gamitin dahil sa kakulangan ng mga ito ng proteksyon. Ilan sa mga inirerekomenda ay ang N95 o pagsusuot ng double mask. Ang advisable po talaga na klase po ng mask natin is N95, okay? Pero kung po hindi available yung N95, mas maganda po yung surgical mask. Pero mas maganda po pag double mask po, ganun. Or kung hindi po maiwasan talaga is meron silang stocks po ng mga yun mask made of cloth. Pwede naman nilang gamitin pero maglagay po sila ng surgical mask pa rin sa loob. Pinapaalala rin na matapos makihalubilo sa napakaraming tao,
Maligo muna bago makisalamuha sa mga kasama sa bahay. Maligo po sila para mag-rest and then maligo po. Tapos yun nga, disinfection po before entering the house. Kasi syempre po, yun nga po, galing po sila sa crowd. So mas maganda po na mag-disinfect muna sila sa labas ng mga bahay nila before silang pumasok. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Tiniyak ng pamahalang lungsod na tututukan ang mga pagkukulang na napuna sa itinatayong extension ng bleachers sa Baguio Athletic Bowl. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Matapos ang pagpuna ni Mayor Benjamin Magalong sa extension ng bleachers sa Athletic Bowl kahapon, tiniyak ng pamahalang lungsod na tututukan nila ito. Alam mo, nag-inspection din sila congressman dyan a few days ago. Nakita din nila, the same defect na nakita ni Mayor, nakita din nila. And but it should be noted na we cannot still make a necessary judgment right away kasi hindi pa tapos yung project. It's still 70% completed, so may 30% pa silang gagawin. Anya, dadaan pa ito sa pagsusuri ng DPWH na ilalagay sa punch list o listahan ng depekto na dapat ayusin ng kontraktor. Babantayan din ng pamahalang lungsod ang iba't ibang proyektong itatayo sa Athletic Bowl. Isa na rito ang rehabilitasyon ng tartan oval ng Athletic Bowl at ang parking building na itatayo. Kahapon, isinagawa ang groundbreaking ng itatayong Youth Convergence Center na nagkakahalaga ng higit 370 million pesos. Groundbreak na natin yung first ever sports complex that will be erected in the city of Baguio. Magkakaroon ng basketball court, may 8 bowling lanes, may 10 pins doon, may contact sports, may yoga, may massage. Kumpleto yun, no? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. One of the reasons why the President refused to allow his cabinet and other officers of the executive branch to go to the Senate investigation on the Farmally issue is yung ini-invoke niya na executive privilege. Ano ba itong executive privilege? And ang executive privilege ay granted for by the Constitution and the bylaws as a power of the President to bar cabinet members from testifying before the Senate and Congress. And yung constitutional provision na yan, dati cabinet members lang. However, nagkaroon tayo ng Executive Order number 464. At ito ay inaffirm din ng Korte Suprema na ang appearance ng heads of departments. So you take note that hindi na lang cabinet members, heads of departments cannot appear before Congress unless there is consent from the President. And this is because of Article 6, Section 22 of the Constitution na nagtatalaga ng separation of powers between the Executive Department and the Legislative Department. Ang usual na in-invoke ng President is security of the state. Hindi niya papayagan si cabinet member mag-attend because security of the state ang irarason niya. And ito ay na-emphasize sa case ni Almonte versus Vasquez. At sinabing itong executive privilege na ito ay kinikilala ng ating konstitusyon at ng batas na ito ay kapangyarihan ng isang nakaupong presidente. So ano ang coverage ng executive privilege na yan? Yung conversations and correspondence between the President and the public official, covered yan. Hindi ka pwedeng tanungin unless mag-consent ang Presidente. Kasama dito ang military, diplomatic, and other security matters which affects national security, no? Executive agreements,
No? Basta security and public order, kasama din yan. And sino ang mga covered? Kanina sabi natin, cabinet secretary, department heads. No? At in-expand ng 464, hindi lang department heads, senior officials, no? Na assistant ng mga department heads, at pag sinertify ng department head na critical ang kanyang iti-testify, then kailangan ng consent ng presidente. Yung mga flag officers of the Armed Forces of the Philippines, hindi rin pwedeng mag-appear sa Senado. PNP hierarchy of officers, hindi rin pwede mag-appear. Yung mga national security officials at iba pang mga tao under the executive department upon the discretion of the sitting president. So because of this executive privilege, yung 464 na yan, prinomulgate yan ni dating Pangulong Arroyo. Because of this, covered yung desisyon ni President Duterte not to send yung kanilang cabinet members and other executive officers to the formally hearings before the Senate. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Source ng pinakamahal na karne ng baka, pinaparami sa Mangaldan, Pangasinan. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pinaparami ngayon sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan ang source ng pinakamahal na karne ng baka. Isa ito sa industriyang pauunlarin sa Pangasinan dahil sa laki ng potensyal. May kwento si Randy Guzman. Simulat sa pool, hilig na ni Attorney Raul Lambino ang pag-aalaga ng mga baka. Kaya nang minsang bumisita sa cattle farm sa Hechi City, Guangxi, China, bumili ito. Bumili kami ng 6 na baka. Hindi ko nasasabihin yung pangalan ng farm pero magandang klaseng baka. Makalipas ang 1 taon mula sa 6, daan-daan na ngayon ang alagang baka. Kapag hindi abala sa pagiging pinuno ng Cagayan Economic Zone Authority,
at Presidential Assistant for North Luzon, nakatutok siya sa kanyang mga alaga. Si Wilson ang isa sa mga paborito niya. Ang Wagyu breed na ang karne ay isa sa pinakamahal at pinakamasarap sa buong mundo ay kabilang sa kanilang inaalagaan. Ang ginawa namin, kasi ang Wagyu napaka-sensitive na baka, hindi tugma dito sa ating climate sa Pilipinas. Cross-breed namin yung Wagyu na similya sa Brahman. Kaya may panak na kami na Wagyu. Kasi ang Brahman, o kaya yung mistisa na cattle natin, ay sanay na talaga rito sa temperature, climate, at saka sa yung mga usual diseases ng cattle dito. Ngayong taon, plano nilang mag-produce pa ng mas maraming pinaghalong Wagyu at Brahman breed. Imagine that kung meron kang 50% Wagyu, 50% Brahman. Kung sa ngayon, times 5 ang presyo ng Wagyu compared sa ordinary beef, kung 50% yan, at least kahit paano, more than times 2 ang presyo ng beef. Patuloy pa rin ang ginagawa nilang mga pag-aaral sa mga baka dito sa kanilang cattle farm bago tuluyang simulan at pasukin ang pagsusupply ng karne ng baka sa Northern Luzon. Mula dito sa Mangaldan, Pangasinan, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.